Resilient, radiant, and ready to embrace the universe, yan daw ang sinisimbolize nung national costume ni Michelle D., uh, the Filipina uh, representing in the Miss Universe 2023 or basta this year. Uh, nung lumabas ito, it's been uh, more than a day since the national costume um, portion of the pageant and madami nang nasabi about uh, her costume, Michelle's costume. And I have to admit the first time I saw it I was like what's what she trying to do uh, ang impression ko kaagad was para siyang si ano para siyang si Buzz Lightyear uh yung yung uh, pagkaka yung design but I know naman na uh, uh, may mga dahilan kung bakit uh, yun yung mga materials na ginamit and alam ko naman na tourism ang nire represent Uh, ay ang gustong i-push ni... or i-highlight ni Michelle at ng designer dun sa costume. Uh, so paano? Uh, maganda ba? Um, I think uh, what Michelle and the designer was trying to achieve is mahiwalay si Michelle dun sa mga past Filipina contestants, particularly Catriona Gray and uh, Pia Wurtzbach. I think ang ginagawa ang mas importante kay Michelle at this point, dahil nga markadong-markado si Pia and Catriona, ay individuality. And uh, she thinks that uh, I think, uh, I'm thinking, she is thinking na a touch of whimsy uh, would set her apart. Not only from the rest of the uh, contestants, uh, but yun nga, from Catriona and Pia, uh, kasi nga naman, kung iisipin mo, no, ilang beses ba nating magagawa or ma-incorporate main, mai ang, ang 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 mayon volcano sa gown or ang um, uh, luneta for example or di ba you can only do the gown seriously uh, for a number of times after a while maubusan ka talaga ng concept and you have to be creative about it and I guess sila Michelle they knew na this will be, kung sa bagay wala namang totally natuwa sa national costume kahit kanino pa yan, kahit anong year pa yan, may masasabi at masasabi uh, maganda o pangit uh, but I think even the way uh, Michelle is taking this undertaking this journey alam ko na ang importante sa kanya ay individuality that she is her own wo, uh, woman Uh, at so far naman, whether we like it or not, she is consistent about it. And yun nga, this is another uh, of that. Uh, an addition to that, yun nga national costume niya na madami ang tumawa. Siguro may mangilan ilan din o madami din ang naintindihan kung anong gusto niya gawin. Uh, yung iba, naintindihan, nag ako, naintindihan ko naman. Pero kung ako ang tatanungin, parang meron pa siguro ang ibang way para mapakita yung kultura natin. Kasi sa ganito ha, kung hindi mo din lang ipapakita yung kultura mo sa national costume, edi bakit pa siya tinawag na national costume? pakita ba ni Michelle yung cultural identity natin or even a part of it dun sa costume niya? Para sa akin masyadong generic, masyadong ah, ah masyadong universal eh. Kasi any cu culture can say we're resilient, we're radiant. Uh, and, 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 and everyone has been pushing their tourism. That's a given naman eh. So, there must have been, there should have been another way of doing it. Pero eto lang ako, a non-pageant fan, nagmamarunong about this. Uh, pero bayaan nyo na. I mean, I'm entitled to my opinion naman, di ba? And comments. So, uh, yun, at least, ano, napansin siya, di ba? I mean, eto nga tayo, pinag-uusapan siya, whether we like it or not. So, did I like it? No, I, no, I, sorry, I, I did not like it. Uh, for me, it's bored, uh, it, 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 is fantastic, kasi nga, futuristic ang trust niya, eh, na, uh, the Filipino is ready for the next level. Yun yun, naintindihan ko naman yun. But for me, pata na siya ridiculous. Sana may ibang way. Uh, gets ko naman yung gusto niyang i, ano eh, ipahatid. Yun lang execution at saka uh, yung choice. Says I mean like, may nabasa nga ako and lagi naman ganito, di ba, sa mga costume um, uh they use uh, indigenous materials or materials na may meaning sa sa bansa ni represent ng kandidata and, and i understand din na nung nasa likod nung costume ni Michelle may mga parang kung ano-anong nakasulat doon or naka uh Pero to be fair naman kay Michelle i don't think this will go down in history as the most laughable uh, national costume um, or the most insane national costume, uh, madami pang iba. So, let's just see how she will fare on November 19 with this costume. And of course, hindi lang naman itong magiging basihan eh, no? Uh, will she bring home the crown for us, the Philippines? Um, let's see, diba? Let's hope. Let's pray. Pero ako personally, um, I'll pray. I hope yun lang ang sasabihin ko. Um, kaya ba, nagustuhan ba? I mean, be honest. Uh, I'd like to hear from you. So comment kayo dito. At kung mali ako, edi, tell me why. Or kung, if you agree with me, then sabihin nyo din which part of my uh, analysis you agree with. Kasi nga, hindi naman ako pageant fan. So maybe I'm looking at it from a wrong pair of eyes. Uh, so, so again, I'll just wait for your uh, comments and I hope you like this video kahit na mababaw siya and you know it's just a uh, para lang magkaroon tayo ng platform for uh, discussion and to michelle um, good luck on Sunday but and at the very least thank you for uh, representing the Philippines diba all the best to you and all the best to the Philippines bye guys